Han? Bakit? Papasukin mo nga ako. Ha? Ayoko. Nahihiya kasi ako eh. Nakaubad kasi ako. Ha? Bakit ka naman mahihiya? Mag-asawa naman tayo. Tsaka wala naman akong kasama. Eh, ikaw wala. Kaso ako, meron. Ayay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you Zoom UX is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu UX is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Alam mo, best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alis plema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Dimesa, Paulo Santos, Luke Nihares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Sa tulong-tulong sumulong. Kaya gumulong ang progreso. Tuloy-tuloy lang umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax-reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay.
Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi, lamig ng iFood, kilig ng Be-Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Columbia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may frutos na karamay. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng ting-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance beats for champion energy. Drink Milo every day. Milo every day. Get champion energy nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na! Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may Ibuprofen Advil naman para maalis yung sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain nito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan! So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It has proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it has absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to Ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman!
Roxanne, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ito ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! Puno ng chika. Pulo sa umaga. Programang Aya sa Umaga. Batian na tayo mga best friend. Tawag ka na 0919-411-7714. Or pwede ka rin mag-text sa amin 0949-614-0306. At syempre sa aming landline 6322255 sa aming official fan page at IFM Dagupan, sa aming website rmn.ph/IFM Dagupan. So eto na, sabi niya rito, good morning po Ate Ella at Kuya Dado. Pabati naman po ako dito sa bahay na nakikinig at nakaupo nagkakape tayo. Sabi niya, Best Ella, kanta kayo live kagaya ni Best Krisa at Best Dad. Kanta ka raw. Kumanta na siya actually nung nakaraan live. Nakita niyo ba yun? At ayoko nang maulit. Sandali na lang. Huwag nyo nang hanapin yun mga best friend. Bakit niyo tinakpan yung mukha, yung katabi ninyong... Ano yan? Anong mukha? Ay! Hindi best, panoorin niyo yung video para makita niyo kung sino siya. Actually, yan, makikilala niyo po yun. Yung saan? Yung sa video natin, yung sa challenge. Yung lalaki. Yung lalaki. Di ba pinost ni Krisa? Hanapin niyo po yun mga best friend doon sa aming video. Para nang sa gayon, hindi kayo, grabe kayo Iniintriga niyo siya. Iniintriga niyo ako. Kayo Uy, mamaya! Sa ating chikanes. Intriganes, di ba? Intriga! Good morning, Ate Ala, Kuya Dado. Ayan, batidoy natin si Ate Mons at Ate Jeneline Elambre at best friend Michelle Soriano. Hello, good morning. At ito naman, gandang umaga po sa inyong mga DJ. Pabati naman po ang tropang Dota Boys na sina Lester, Albert, Melvin, Francis, Laura, Lawrence pala, Jello, Arnel, Gerson, Gestoni. Ayan, pa-request na rin po ng kantang Pag-ibig by Sponge Cola. Salamat, love you, sabi niya. Love you din. Naku, mga Dota Boys, umaga-umaga, pasok muna kayo. Ulalay! Hashtag Ay sa Umaga. Good morning po. Best friend Dado Cancionero at best friend Ella Lambingera. Batiin niyo naman po kami dito sa bahay. Late na ako pero wala akong pake. Gusto ko po kayong mapakinggan. Wow. Janine po ito. Maraming salamat, Janine. Ito naman, sabi niya rito, good morning po. Pabati naman po kami ng aking kapatid na nakikinig sa inyo ngayon. Maya-mayang konti, walis-walis time na naman po. Pabati kami ni Kaisel, ni Jasmine at ni Johan. Ayan. Maraming salamat. Uy, eto meron nga nagpapaulit ang number natin sa call line, Dado. Hindi daw niya na nasundan. 0919-411-7714. Oh, madali na lang yun Grabe ka Tama ba? 0919-411-7714. Tama. Gagawin yun ang kakapoy. Ay, ang gano'ng kapkabuasan na. Bangong-bangong mali dala-dalame dapat na ba, best friend? Naguno yan. Iter Milaso. Talagang ang puta-putang. Chika. Agila. Trending to, best friend Dado Cancionero. Totoo. Para sa mga fanay ng love team na ito, abangan mo, best friend. At syempre, para rin sa mga makaka-relate sa nangyayaring ito. Hala! Diba? Marami pong nakaka-relate actually. Kung feeling mo, famous ka, best friend, makaka-relate ka dito. Mahiya ka, diba? May open letter para sa iyong mga fans. Taray! May pa-post ka sa YouTube, papahinga ako, Trulalay. diba? May ganun Si Sanderford yun, akala natin nawawala pala, nagpapahinga lang. Kaya ngayon ko kung bakit nagpahinga lang siya, pala. sige. Mga best friend, magbabalik po
ang Ay sa Umaga! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Motivation, my one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, she is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She looks like a model. She grants my wishes like a genie in a bottle. Yeah, yeah, cause I'm the wizard of love, and I got the magic wand. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Gives me love and affection. Baby, did I mention you're the only girl for me? No, I don't need the next one. Mama loves you too. She thinks I made the right selection. Now all that's left to do is just for me to pop a question. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. And live it up, live it up. Don't let nobody bring you down. Just live it up, just live it up. Don't let nobody bring you down. You got it all figured out, full of smiles, looking up even when times look down. You got all this good karma coming round and around, and you don't even have to try, that's just the light that you're about. And ain't nobody taking that away, nah. Show me what you got, go on, do your girly thing. Do your girly thing, do your girly thing. Do your girly thing, just do your girly thing, do your girly thing. Do your girly thing, do your girly thing, girl, just do your girly thing. The beat go hard though. Yeah, do your girly thing. She like it when the beat drop. That's when the problems stop. So put in work one time, girl, I got you on the clock. They can talk and talk, but don't stop the walk. Keep it moving, girl, you got it on lock. So top notch, but don't get lost. It's a long way up to the top. Oh, and ain't nobody taking that away. Oh, do your girly thing. Yeah, do your girly thing. Do your girly thing. Just do your girly thing. Do your girly thing. Do your girly thing. Do your girly thing, girl. Just do your girly thing. Do your girly thing. Do your girly thing. Just be patient.
situation if there's traffic in your lane. Slow and steady win the race, so keep your head up in the game. Get your hands on the wheel, eyes on the road, and turn it up a couple notches, cause that beat go hard though. Stop, why you doing that? Yeah, do your girly thing. Just do your girly thing, and live it up, live it up. Don't let nobody bring you down, cause live it up, just live it up. Don't let nobody bring you down, cause one day, somebody will bring you a crown. And one day, I said DAWIN, let's go. Do your girly thing. Yeah, do your girly thing. Do your girly thing. Do your girly thing. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM, aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Hindi masama magmahal. Ang masama, ang marami ang minamahal. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na! Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yung sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain nito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil
na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan. So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na kesa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 7:55 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Tado o Kansyonero Ella Lambingera. Ganon ba dapat kapag mahal mo yung tao? Susubukan mong kontrolin ng naaayon sa kagustuhan mo? Alam na! Medyo na-delay ako dun, ha? Alam na! Nakakaloka itong mga katanungan na ito. Sino ba kasi may sabi niyan? Walang iba kundi si Maine Mendoza, na kung saan best friend Dado Kansyonero. Nag-post lang naman siya ng 3 pages sa kanyang Twitter account. Ang haba nun, ha? kasi naman naloka siya. Ganun, ha? Oh, hindi! Talagang ibinuhos niya yung kanyang damdamin tungkol sa kanyang mga fans, best friend Dado. At ganoon din sa kanyang mga bashers, di ba? True lale. Ano ba kasi nangyari ba in-issue sa kanya? Etong si Jake Ejercito na kasama rin sa kanilang Kalye serye, Best Friend Dado. Eto, di umano larawan daw ni Maine Mendoza ang kanyang ipinost sa kanyang Instagram stories. Ngayon, meron isang follower, isang fans. Etong si Maine Mendoza na si Pati Kimi. Tama ba? Oo, na kung saan best friend, tinatanong niya itong si Maine Mendoza kung ano nga ba ang meron sa kanila ni Jake Ejercito at ni Maine Mendoza, na kung saan ang kanilang tandem ay dub as Jamine. Sabi niya, ano ba meron sa inyo? Nasasaktan na raw siya. Oo, nasasaktan. Sobrang sakit na kasi with the emoticon ng heartbreak pa. Grabe, no? Diyan mo makikita ang pagiging attached ng mga sambayan ng Pilipino sa kanilang mga fans. True, diba? lale. Ay, sa kanilang mga iniidolo, di ba? Sobrang attached na umaabot dun sa puntong ganyan na sila mag-isip. Talagang pinipersonal na nila. At sabi pa niya Maine Mendoza, wala pong ano bang problema? Friends po kami, sabing gano'n ni Maine Mendoza. And then afterwards, nasundan ng 3 pages na post niya sa Twitter. Hindi kasi yung iba, alam mo yung parang medyo, parang sila nang may relasyon na. Tama. So far, wala namang sila. May sila ba? Actually, sabi nga ni Alden, sabi ni Maine, friends din sila ni Alden. Pero alam mo naman, may mga best friend tayo na talagang mapilit na sige na, kayo na lang, ni 'di ba? Alden, 'di ba? Hindi kasi ganoon, best friend Dado Kansyonero, kapag suportado mo talaga yung isang magkarelasyon, ikaw na mismo yung magmamakaawan na please magbalikan kayo, please kayo na lang. Sa totoo lang, may mga times, madalas din sa mga pagkakataon, 'di ba? Nagkakatuluyan o kung ano-anong nangyayari sa dalawang tao dahil lang sa pinupush sila ng kanilang friends, families, and other na taong nakaka-apekto sa kanila. Tama ka dyan. Yung mga may impluwensya para sa buhay nila, di ba? Tropa mo, sinabi lang sa'yo na, crush ka rin. Gaganon sa'yo, crush mo na rin, di ba? True lale. Kahit hindi mo naman type yung tao, isinutil sa'yo, type mo na siya. Yun tayo Ewan ko ba? Saan na pupunta yung mga ganyang klaseng pagmamahala? Nadala sa sutilan lang pala, no? Yung iba naman nadadala sa blackmail. Kasi paano blackmail? Nahihiya siya. Kapatid kasi ng tropa niya, parang gano'n. Kapatid ng tropa niya, kaya ayaw niyang basta din.
Ang hirap nyo. Diba? Tinanggap na lang niya. Oo. Nakakalungkot kasi naaapektuhan yung desisyon mo eh. At dagdag pa nitong si Maine Mendoza, hindi na daw siya nakakaranas ng kasiyahan kasi mga best friend, sobra-sobra na daw yung gusto at gusto na gawin niya para dun sa mga tao na nagsasabi, nagdidikta na ito yung gawin mo. Ay, yung demand sa kanya. Oo. Siyempre naman, di ba? The more kasi na sumisikat ka o tumataas yung demand sa'yo, the more naman na mas magiging masikip yung mundo mo. And also, dahil sa mas marami na nakakakilala sa kanya, ayan, marami na rin bawal. At eto kagabi lang, actually, kagabi kahapon, namataan na itong si Maine Mendoza. Bagyo ba yan? Namataan? Hindi. Ano? Nakita siya na lumabas siya kasama niya sila Vice Ganda. Parang nakasalubong niya at si Jake Ejercito. Ang tawag sa Love Team, kung may Aldab, merong Jermaine. Yung Jermaine, Jake, tapos Maine. Mendoza. Oo. Meron ding fans itong si Jermaine. At alam naman natin, ang Aldab, bonggang-bongga pa rin hanggang ngayon. Talagang war kung war. True lale. Tinanap ang war on drugs ng mga yan. Support no? Totoo. Actually, believe din ako sa kung paano sila sumuporta dun sa love team. Napakatindi. At eto yun na nga po ang katanungan nitong si Maine Mendoza na ganun ba dapat? Kapag mahal mo yung tao, susubukan mong kontrolin. Alam natin na marami nang naisakripisyo etong si Maine Mendoza para sa kanyang sarili, and at the same time, marami na rin naisakripisyo yung kanyang mga fans toward Maine Mendoza. Tama. Yung mga binenta pa lang niya, di ba, dati, na binili nila para lamang sa kanya, and yung mga tickets, maraming sakripisyo rin, syempre, itong mga taong to. Tama ka dyan. Kaya naman ngayong araw, mga best friend, dapat bang isakripisyo ang gusto mo para sa ibang tao? Ay, nako. Aba. Yan ang malalaman natin mamaya, mga kasagutan ninyo, best friend. Dapat nga bang isakripisyo ang gusto mo para sa ibang tao? Text mo kami sa 0949-614-0306. At syempre, hindi lang yan. Baka sabihin mo, maybe. Wag na yung nasa gitna. Wag kang yung pumupunta gitna. sa gitna. Side to side lang hinahanap sa aming official fan page din po, pwede kayong sumagot dyan at IFM The Gilpan. And also, ayan, best friend, pwede ka rin tumawag mamaya 0919-411-7714. Samahan kami mga best friend dito sa programang Aya sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Pasko na, sinta ko, hanap kita. Bakit nagtatampo, nilisan ako. Kung mawawala ka sa piling ko, sinta, paano ang Pasko inulila mo? Sayang sinta ang sinumpaan at pag-ibig
lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Words Pack sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa gumbango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uwi ng ₱250,000. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance peace for champion energy, drink Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero, teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na! Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin,
dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan! So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete.
Yes, it's true, I'm not good at a one-night stand, but I still need love, cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, will you hold my hand? Oh, won't you stay with me? Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see, but darling, stay with me. Why am I so emotional? No, it's not a good look and some self-control. And deep down I know this never works, but you can lay with me so it doesn't hurt. Oh, won't you stay with me? Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see, but darling, stay with me. Won't you stay with me? Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see, but darling, stay with me. Oh, won't you stay with me? Cause you're That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologists tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Intagartukan Mancini, si Kabalat Sunan Libre, nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Mga ka-listeners, tayong masisipag, araw-araw, kayod ng kayod. Pero pag nagkasakit, absent ang absent. Dapat tuloy-tuloy ang todo kayod. Para protektodo laban sa sakit, mag-Clusivol. Ngayon, Clusivol Plus na.
Plus, dahil pinalakas versus previous formulation with 500 mg vitamin C at iba pang vitamins and minerals na tumutulong laban sa sakit para iwas absent. Pag plus ang proteksyon, plus ang kayod, plus ang kita. Clusivol Plus. Alam nyo, masaya ako ng trusted kong vitamin noon ay ngayon mas pinalakas na. Dahil bawal. Bawal magkasakit. Mag-Clusivol Plus na mga ka-listeners. Multivitamins plus zinc plus copper is the generic name of Clusivol. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 8:23 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! Best friend, eto na, arangkada na ang inyong mga kasagutan sa ating tanong ngayong umaga na... Best friend, para ba sa'yo, dapat bang isakripisyo ang gusto mo para sa ibang tao? Oo, hindi. At syempre kung bakit? Syempre, best friend, sama niyan sa 0949-614-0306. Bago tayo bumasa, best friend, Dado Cancionero, muli eto ha, bubuksan po ang votation para sa Miss Universe 2017. Ang kailangan nyo lang gawin, pumunta sa missuniverse.com o kaya naman, best friend, mag-retweet or tweet sa Twitter. Wow, so support Philippines! Nagsimula na mga best friend yung pageant, kaya naman dali na. Ayan, so etong si Ella, andito. Oo. Andito siya. Support Hindi siya makikip-pageant. Pero hindi lang po yan ang mga pakakabangan nila dahil syempre hindi rin papahuli ang ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017! Sama na kayo mga best friend ha, nang sa gayon. Kayo na po ang susunod na manalo para sa ating second weekly draw. Nako at yan nga po best friend. I-congratulate lamang natin ang ating mga best friend na nanalo po ng tig 2,000 pesos cash. Yan yung sa ating first weekly draw. Tama ka dyan. Ito po, sila best friend Jennifer A. Solis na may POP na Milo. Si Marisa A. De Vera na may POP na Tang. At si best friend Lovely D. Salazar na may POP na Malkis. Si best friend Teresita T. Viray na may POP na Tanduay. At si best Joe Marta Mundong na may POP na Surf. Sila po ay nanalo ng tig 2,000 pesos cash. At syempre, maswerte rin ang best friend natin from San Bacayo, Kalasyo, Pangasinan na si Argentina S. Cardozo dahil nanalo po siya ng 4,000 cash. Ang kanyang POP ay Malkis Chocolate, mga best friend. Ayan, paalala lamang po ha mga best friend, para po maklaim ang inyo pong mga prizes, pakihintay na lang po ang message po sa inyo ng aming staff. Oo, ayun. Eto naman ha, muli mga best friend, inaanyayahan po namin kayo na sumama para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Magdala lamang po ng inyong POP o kaya naman yung proof of purchase sa aming stasyon. Nandyan ang Milo, mga best friend. Dapat po may expiration date na April 2018 onwards. Dahil dalawang sachet ng Milo powder 22 grams, isang coupon na yan, dalawang sachet ng Milo Nutri Up 24 grams, isang coupon na yan at isang sachet ng Milo powder 22 grams, at isang sachet po ng Milo Nutri Up 24 grams, isang coupon na yan. At syempre kasama rin best friend ang Malkis Chocolate. Dalawang empty wrappers po ng Malkis Chocolate, 24 grams is equal to 1 coupon na yan. Diba? Ang bongga-bongga mga best friend. Linggo-linggo may pera para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017! Eto, sabi niya rito, #IFM ang best friend mo. Good morning po Ate Ella, Kuya Dado. Para sa akin po, okay lang naman po.
hindi dapat isakripisyo ang gusto mo dahil hindi po sila ang nagdidikta ng kung ano ang mangyayari dapat sa'yo. Maraming salamat po. Babati naman po kami dito na nakaupo ngayon. Thank you so much. Alam mo, bad trip yung mga nagdidikta talaga ng kung anong gagawin mo sa buhay mo. Totoo no? yan. Hay Diba? nako, pasabugan yan ng pagmamahal. Buhay nyo ba to? It's my life! Ganon. It's kumanta agad si Gado Calcionero. Bon Jovi. Yung mga kinakanta sa video okay na hindi mabot. No? Naabot mo na ba yun? Naabot ko yung score sa malakas na mic, di ba? Galing Yung mga technique yan di ba? Pag nilakasan mo yung boses mo sa mic. 100. Ang galing Galing naman sa best friend natin from Seattle, Washington. Taray! Yeah, taray. Galing ka po, Rampa yan. It's hard to answer that question for someone who hasn't been in a situation like that. But I think that if you really, really love a person, you'll forget all about yourself. Won't even think about the consequences of your action. Even if it would be a bad ending. Sabi nga nila, di ba? Hindi kasi, di ba, sabi nga naman nila, di ba, pag na-inlove ka nga, wala na. Tama ka dyan. Wala na, makakalimutan mo na lahat sa'yo. At eto best friend kapag na-in-love ka kasi, yung kagustuhan mo minsan, kunwari ikaw may goal ka sa buhay. Nagbabago? Oo, mawawala na, no? Yung gusto mo, gusto niya. I mean, yung gusto niya, gusto mo na rin. Oo. Di ba? Minsan nakadepende, minsan feeling ko, no, kung yung gusto mo, magiging gusto, yung gusto niya, magiging gusto mo na rin, feeling ko parang mas mahal mo siya. Hala! Kaya wag na kayo magtaka, best friend, kung bakit hindi mo na nagawa yung isa sa mga goals mo. Kasi nga, mahal mo siya. Tama. Parang itong best friend natin na to, sabi niya rito, para sa akin po, Kuya Dado, Ate Ella, oo, handa ko pong isakripisyo ang gusto ko para sa ibang tao. Basta ba, mahal ko sila. Pero kung yung mga taong wala lang din naman pong kwenta sa buhay ko, bakit po ako mag-a-adjust para sa kanila? True, Lale. May mga tao talaga na kapag may gusto sila sa'yo, best friend, ang bait-bait nila sa'yo. Tama diba? ka dyan. Kapag walay na, ang linya na lang nila, kiber! Actually, itong ganito, na isasakripisyo mo yung gusto mo para sa ibang tao, give and take to Kasi kaya mo naman kunwari, in love ka, kaya mo isasakripisyo. Magagawa mo itong isakripisyo, yun yung ginib mo. True, diba? Lale. Ang matitake mo is yung feelings mo na mahal mo siya. Yung kasiyahan mo na minamahal mo siya. That's what you'll take. Hindi yung tipong, hindi mo i-expect na mahalin ka rin niya, gano'n. Yan, napa-English tuloy si Dado. You know, good morning. Sa ating pababalik, susunod na po ang ating iExena. Para sa mga best friends natin na naman problema dyan, isend nyo na po at aming susolusyonan yan sa pamamagitan ng acting 0949-614-0306 Or mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. Dito lamang yan mga best friends sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. My life, without a doubt, I give you all my life. Now and forever till the day I die. You and I will share all the things this changing world can offer. So I sing, I'd be happy just to stay this way, spend each day with you. There was a time that I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. Started on our way. I do recall that
my life. Want this all my life. Wanted this all my life. IFM, ay aking best friend. Since you've been gone, and my eyes are kinda tired from crying all night long. No, I've never been too good at cooking just for one. It's so lonely without you, baby. Come back home. 'Cause I'm half crazy. Sorry for myself, half crazy, worrying you find someone else to love. No, life hasn't been much fun at all since you've been gone, and my eyes begin to feel each time I hear a song. I spend every minute asking myself what went wrong. Can we try to talk it over, baby? Come back home. 'Cause I'm half crazy. I'm feeling sorry for myself, half crazy. When you find someone else, but baby, there is no one else. I'm crazy for everything you say and do. I'm crazy. No one else could love you like I do. Sorry for myself, half crazy. I'm worried you find someone else, but baby, there is no one else. Half crazy for everything you say and do. Half crazy, but no one else could love you and no one else could ever be. Feeling sorry for myself. I'm worried you find someone else. Feeling sorry for myself. Worried you find someone else to love, baby. Thank you. Hey, Mike! How are you going to die? Walang hiya tong pariner na to. Tinawag pa kong Mike na ako naman si Kanor. Gusto na pa akong mamatay ngayon. Walang hiya. Oh, is that an apple that you are eating? Yes, Joe. This is an apple. Why? Oh, in our country, only poor people eat apple. Is that so, Joe? Is that so? By the way, Joe, is that banana that you're eating? Yes,
This is banana. Oh, here in our country, only monkey eat banana. Ayay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh. 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh. Amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Niel Dimesa, Paulo Santos, Luke Nihares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Tuloy lang umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax-reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa
taba. Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chocwix. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Fruity Pop, halo-halong saya sa bawat eksena. With Champion Energy, nutrients from Milo, Proximo, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Champ energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Free balance beats for Champion Energy, drink Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero, teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na! Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may Ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from tulad ng dapat mag-add sa mas malakas na form pa ito, kaya ito ay may almost 3 Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It has proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it has absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to Ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
That song was brought to you by Department of Finance. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, umiikot ang mundo mo sa kanya, pero siya, pinapaikot ka lang niya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy. Sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero, teka lang mga listeners. Tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige. Baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo. Kaya bangon na. Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain nito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets.
So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil Liquid Gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan! So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 8:57 na! That time check was brought to you by Malky's Chocolate. So crunchy with real chocolate. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Dado Cancionero Ella Lambingera. Alam nyo mga best friend, hindi mo kailangan ma-stress dyan. Tama ka dyan. Dahil nandito na po, programang Ay sa Umaga para sa inyong mga problema. At ang inyong mga problema ay aming susolusyonan sa pamamagitan ng ating isa na yan ha sa 0949-614-0306. Gaya ng ating best friend na nagpadala ng kanyang text ngayon dahil siya ay namomroblema. Ayan. Heto ang kanyang sabi. Magandang umaga po, Kuya Dado at Ate Ella. Problema ko po ang aking boss na napakarami pong inuutos sa akin. Ako nga po pala si Andre. Teka lang, nagkamali ako na nabasa, nag-skip siya agad eh. So ulitin natin. Yung maganda. Sorry. Game. Good morning po. Magandang umaga po, Ate Ella, Kuya Dado. Ako nga po pala si Andrea. Problema ko po ang boss ko na lagi na lang pong inuutos sa akin ang lahat ng kanyang mga trabaho. Nahihirapan na po ako dahil makikita ko po siyang nakaupo lang sa kanilang opisina. Pero nasa akin po lahat ng trabaho. Ano po ba ang dapat kong gawin para maisipan po nilang gawin ang kanilang trabaho? Kaya puro trabaho tong taon to, ano? Di mag-resign. Resign ka na. Reklamo ka dyan, di mag-resign. Oh. Dami mo, di, pinasweldo ka dyan eh. Di, joke lang. Di pa kami tapos sa Andrea. Ikaw naman. Pero alam nyo mga best friend, hindi talaga mawawala sa araw-araw yung pag-complain na yan when it comes to work. Diba? Kasi lahat naman tayo napapagod. Tama, diba? Para Sanderford lang. Yun tuloy. Tayo nga muna, best. Oo. Eto ha, para sa'yo, best friend Andrea, ang ating unang IXN. Andrea, pakigawa nga itong report ko. Sige, sir. Andrea, nga pala, pakigawan nga rin ako ng kape. Sige, sir. Andrea, nga pala, may sasabihin pa pala ako. Pwedeng ikaw bang umattend sa meeting namin dito sa kasi medyo busy ako ngayon. Sige, sir. Ay nga pala, Andrea, na-check mo na ba yung mga appointments ko? Sige, sir! Andrea, nga pala, pwede bang pakiset ako ng meeting with the staff natin? Sige, sir. Andrea, ano pa sir, pala? Andrea, sir, pwede wait pabili lang. ako ng kape. Andrea, pabili nga rin po ako tinapay, ha? Sir, wait lang po, ha? Andrea, sir, wait lang, may gusto akong sabihin. Ano yun? Idol niyo po ba si Sanderford? Bakit? Para nang sa gayon, masabi nyo, doon sa pinaka-boss nyo din, na hindi kayo robot. Dahil sasabihin ko rin sa inyo, hindi ako robot. Wow! Bad trip yan, Andrea, wipe the floor. No, Andrea, no. Bakit po pa in-English si Andrea? Hindi pa tapos eh. O eto na ha, ang ating IXN number 2. Andrea,
yung babae, no? O, sige. Dahil lalaki yung gaganap na Andrea ngayon, ang pangalan niya, Andreo. Andreo! Ma'am. Andreo! Ma'am. Andreo, ano pala, pwedeng pakidaanan yung baon ng anak ko doon sa isang fast food. Sige ma'am, dadaanan ko, tapos kukunin ko na rin ma'am. Tapos pagkatapos, Andreo, balik ka dito. Parang namin pinapagawa nito. Nakikinig ka ba? Opo, nakikinig ako. Pagbalik mo dito, Andreo, pakigawa yung pinapagawa ko sa'yo kahapon. Ay, opo. Yun ulit yung gawin mo. Kasi hindi mo natapos ng maganda eh. Okay, sige po. Tapos, sabihin mo dun sa isa pang office mate mo, ha? Ikaw na magsabi. Tinatamad ako, sige ha? Sige po. Sabihin mo sa kanya, sa'yo na ipagawa yung trabaho niya. Ma'am! Ano yun? Ang dami mong trabaho, Ang dami mong trabaho, Inis na ako sa'yo. Ma'am, ito. Resignation letter ko. Nakakatakot! Nag-resign na siya. Bila-blackmail! Ganun ba talaga? Pero alam mo kasi, no? Eto kasi yun Para naman sa mga empleyado, minsan nakikita po natin ang ating mga boss, yung mga heads po natin, marahil parang wala, di ba? Pero hindi natin masabi rin kasi marami rin ginagawa yung mga yan. Tama. Di ba? Unang-una sila hindi sila pupunta dyan kung wala silang ginagawa. At hindi ka uutusan, best friend. Kung wala siyang tiwala sa'yo. Tama. Yun na lang isipin mo. Be positive. Trulale! Susunod na ang mga kasagutan nyo, mga best friends, sa ating pinag-uusapan pa rin. Ngayong araw, dapat bang isakripisyo ang gusto mo para sa ibang tao? Oo, hindi. Sagot na at lakipan yan ng bakit? Dito lamang yan sa IFM. Ang best friend mo. Gugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Heto na naman ang tanging panahon tuwing naaalala ko ang nakaraan. Kay sarap ng balikan, subalit di ko mapigilang lumuha sa lahat ng ating nakaraan. At mamumulila sa pag-ibig mo, nahanap ko sana'y muling mabalikan. Mga araw na tayo ay magkasama pa, lalo na nga sa araw na kilamig na ng hangin, naaalala ang yakap mo, mga halik sa'kin. Kay sarap ngang balikan ang nakaraan, kahit pa nasasaktan, muli't muling babalikan. Ngayong Pasko'y sumapit na naman, muling mag-iisa at mamumulila sa pag-ibig mo, nahanap
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na. Tang, your best Tang made even better. With champion energy, nutrients from Milo. Proximo, B complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance peace for champion energy, drink Milo. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 9:09 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Many times I wished you were here. Through the velvet shadows of my dreams. Many times I wished you were near. Through the darkness as it came, but it seemed
pag-ibig. Ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin, kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang himig kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba? Ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina
magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng kalahating milyong piso sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na!
Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:23 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Dado o Kansyonero Ella Lambingera! Mati-TL ka na lang. TL saan? True Love? Tulo laway. Kasi ang daming pagkain na nakikita, best friend Dado. Kaya nga yung mga pagkain na nakakatakam. True lalay. Lalo na ngayon, medyo mag-merienda na ang ilan sa mga best friends natin. Tulo laway ka na naman dyan. Pigilan mo yan, best friend. Kaya nga talaga magtutulo laway ka, lalo na pag nabalitaan mo na to, ha? Pasok na po Philippines. Oo, sa wild card. Top 16! Grabe, buti na lang. Yung mga iba, nanginginig na stress na, akala nila hindi na makakapasok sa Philippines. Sabi nga nila, pagka talagang hindi nakapasok, papatay na talaga nila, di ba? Patay na daw nila yung TV. Buti na lang, pasok siya. O, eto na, mga best friend, balikan natin ang inyong mga kasagutan sa ating tanong ngayong umaga. Best friend, para ba sa'yo, okay lang ba o dapat ba na isakripisyo mo ang gusto mo para sa ibang tao? Sagot na ha, 0949-614-0306. Heto, sabi niya rito, dapat pong isakripisyo ang gusto mo pag ito ay nakakaapak na sa ibang tao, sa gusto ng ibang tao. Kasi kailangan mo po silang intindihin at kailangan mo po silang isaalang-alang. Maraming salamat po. Ay, gano'n naman kasi dapat best friend. Dapat hindi lang ikaw yung nasusunod. Tama ka dyan. Di ba sabi nga nila, di ba, you're right ends at the start, the beginning of rights of others. Not the left, di ba? Saan ang galing yun? Sa akin. My own words. Hashtag guys, sa umaga, good morning po Ate Ala, Kuya Dado, para po sa akin, dapat mong isakripisyo ang kagustuhan mo para sa isang tao. Kasi ibig sabihin lang nun, mahal mo talaga siya no matter what. Yung tipong isa-sacrifice mo na yung kaligayahan mo for that person. Maraming salamat po. Batiin nyo naman po ako nakikinig ngayon dito sa may trabaho. Sabi niya. Ayan. Tatrabaho po ako ngayong umaga. Maraming salamat! Heto naman, sabi niya dito, hashtag IFM ang best friend mo, hindi mo dapat isakripisyo ang iyong gusto para sa ibang tao. Bakit nga ba kasi kailangan pa nating sumunod sa gusto nila? Meron ka namang sariling buhay. Maraming sa pabati naman po kami dito na nakikinig sa inyo ngayon. Kami ng tatay ko at pati na rin ng kapatid ko na nakatambay po. Relax po sa mga isa. Relax silang tatlo, ha? Nainggit kami, ha? Kaya tatlo sila nakarelax. Hashtag ay sa umaga. Good morning, Kuya Dado, Ate Ella. Para sa akin, hindi mo kailangan isakripisyo yung gusto mo para sa ibang tao. Maong Lara, no si Karay walay labay, gawan mo namin. No si Kalay, Mikaraw ya, pabor, agdalabat na gawad para si ka. Andila, nasawa na ladsantan kwento. Sebla ka raw. Ni manlaing gawato lang. Gawato lang, maputaputang ka lang ulang. Ano ba putaputang? Putaputang, ang putang sa ulo to. Putaputang. Relax lang mga best friend. Pasok tayo, top 16. Ito yung Eto naman, sabi niya rito, hashtag IFM ang best friend mo. Good morning po, Ate Ella, Kuya Dado. Hindi mo dapat sasakripisyo ang anumang gusto mo para sa ibang tao. Dahil meron ka pong sariling pag-iisip at sariling puso. Kaya, ikaw din po dapat ang magdesisyon para sa sarili mo. Tama! May point siya. True lale. Yung puso mo yan. Utak mo yan. Attitude mo yan. Ganyan. Pero alam mo, nabasa ko, best friend Dado Cancionero, sabing ganon, educating the mind without educating the heart is not
education at all. Ay. Oo. So you should educate the heart. True, Lale. Kasi kahit na ano pang laman ng utak mo, best friend, kahit gaano katalino, kung yung puso mo, best friend, Tama. masama, ganyan, wala din. Kasi, at ganito lang yan marami kang kaalaman, ginamit mo sa kasamaan, wala rin mapupunta. True, Lalay. At meron din ako dyan di ba? Sabi niya, educating the mind, educating the heart is useless without educating the body. I like educating the body. I'll teach you how to doggy. Alam mo, hindi ko alam kung anong meron ngayong umagang to. Ano pinagdadaanan mo? Bakit ganito yung mga English ko? Kakasuporta mo yan kay Philippines. Susunod na mga best friend, kung merong labanan sa Miss Universe, syempre meron ding labanan dito mo sa IFM Nagupan dahil susunod na pabilisan. Palalasan, 5-second challenge lang yan. Sama na tawag na 0919-411-7714. Or, best friend, pwede ka rin tumawag sa 632-2255. Dito lamang yan sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. When the night has come and the day is done, I'm always thinking of you. You are in the air, you are everywhere, in everything I do. If I could keep this moment in time, if I could make you forever mine, baby, I'm lost in your love from heaven above. You came to bring me up. Will you? I feel that I could stay in love forever and a day. When I walk alone in the empty home, I can't stop thinking of you. I can't stop thinking. Do you feel the pain? The same. Are you missing me too? I see your face when I close my eyes. I see a glimpse of our own paradise. You came from heaven above. I'm lost in your love, free as the wind. You give me wings to fly. With you I feel that I could stay in love forever and a day. Oh yeah, my girl, I feel that I could stay in love forever and a day. IFM, ay aking best friend. Don't give up on us, baby. Don't make the wrong
future isn't just one night. It's written in the moonlight, painted on the stars. We can't change ours. Don't give up on us, baby. We're still worth one more try. I know we put a last one by, just for a rainy evening, when maybe stars are few. Don't give up on us, I know we can still come through. I really lost my head last night. You've got a right to stop believing. There's still a little love left, even so. Don't give up on us, baby. Lord knows we've come this far. Can't we stay the way we are? The angel and the dreamer, who sometimes plays a fool. Don't give up on us, I know we can still come through. Written in the moonlight, painted on the stars. We can't change ours. Don't give up on us, baby. We're still worth one more try. I know we put a last one by, just for a rainy evening, when maybe stars are few. Don't give up on us, I know we can still come through. Don't give up on us, baby. Don't give up on us, baby. Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa ating prayer meeting. Gusto ko lang pong malaman kung sino sa inyo ang walang kaaway. Itaas po ang kamay. Brother, ako brother. O Magkanor, maaari ko bang malaman kung ilang taon na po kayo? Sa totoo lang po, brother. Ako po ay 95 years old na po, Mas mukhang matanda ka pa nga sa akin. Tingnan mo, si Mang Kanor, 95 na, walang kaaway, kahanga-hanga. Mang Kanor, maaari ba naming malaman kung ano ang sekreto bakit wala kang kaaway? Ganito yan. Siyempre, ang sekreto ko, para wala akong kaaway, inuubos ko na silang lahat. Ay! Classic, very classic. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true.
Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS! Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G, ay, last ka na? May na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ang kampiyon ng 10 commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Boy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang, your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champ energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for champion energy, drink Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for
for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time.
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Crucible Plus. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, huwag mo na kasing basahin ang mga dating message niya sa'yo. Kaya naalala mo na naman siya eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Naghahanap ka ba ng bagong Pampa-Good Morning? At tapang ng kapeng Great Taste. Linamnam ng cream, now with the sweet sarap ng Muscovado. Yan ang great new taste, yan ang bagong Great Taste Muscovado. Nakakatakam, diba? Tikpan na ang pinagsamang tapang at tamis with a cup of Great Taste Muscovado. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs December 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:53 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Ela Lambingera, Dado Cancionero. Heto na ang 5 second challenge. 5 second challenge. Tara na mga best friend, nasali na para sa ating pabilisan. Pantalasan. 5 second challenge lang yan. Labanan na ng utak to mga best friend. Tawag ka na sa 0919-411-7714. At eto na ha, best friend Dado Cancionero, isang malupit na Jack Empoy na tayo. Jack Empoy! Talo na naman. Talo ka na naman, best. Talo ako. Ang aking ibibigay ay... Ano? 5 ballpen na kulay violet. 5 ballpen na kulay violet. Oo. Nako. Wala makakapigil sa akin. Okay, so tawag kayo ha. 0919-411-7714. Hello? Hello. Hello. Good morning. Good morning. What's your name? Michelle to. Ay! Ikaw pala yung best. Ito si Dado kasi eh. O, Michelle, ready ka na ba? Ready. Ano gusto mong sabihin sa akin? Sabihin mo nang gusto mong sabihin. Last na to. Wala. Isang bala ka lang. Ako, good luck sa'yo. Ako may sasabihin ako. Ano? Kaya mo yan. Ay. Oo, eto na ha. Sino gusto mo mauna? Ikaw. Sige, ako. Okay, sige. Best friend Ella Lambingera, in 5 seconds, magbigay ng mga tawag sa... Tama ba ito? Tama ba itong sasabihin ko? Teka lang. Magbigay ng mga Christmas decor.
Santa hat, yung medyo sa malaki, Christmas balls, Christmas tree. Four. Nakakaloka. Best friend, Nichelle. Magbigay ng mga Christmas decors. Christmas lights, parol. Ano pa ba? Wala na. Kaya mo yan. Sayang naman. Christmas gifts, Christmas ribbon, Christmas laptop, Christmas, yung mga yon. Basta may Christmas. Christmas drums, Iba Christmas yun. monkey, ganun. Iba yun. O, sige, Nichelle, meron ka ba nga gusto batian dyan? Ano po, pabati po yung mga kasama ko na nakikinig ngayon, yung mga nagtitinda sa may siomay. Uy, maraming salamat. Naamoy namin ang siomay, best friend Nichelle. sarap-sarap. Saka pabati po sila, Ate Mon, saka si Cindy Mansalab, saka si, Joanna. Sige, maraming salamat, Nichelle, ha? Saka pa-request ko ng kanta. Anong kanta? Kahit na anong kanta ni Ni? KZ. Sige. Maraming salamat, best friend. I'm scared of death now that I'm losing you. Oh, yun eh. Ikaw nga, KZ Tandingan. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Uwi na tayo! Out of all the people in the world, I just... KZ. Ang galing! In fairness, bukas mga best friend muli ang ating pabilisan. Patalasan! 5-second challenge lang yan! Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita. Ano mang pilit kong magsaya, miss kita. Kung Christmas, kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahihigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, umudilim, Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahihigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita.
Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, tre. Iba na ang... Innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwa at organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference.
Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy nutrients from Milo, Proximo, B complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Ay, 10:08 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. As if somebody led my hand. It seems I hardly had to steer. My course was planned. A destiny guides us all, and by its hand we rise and fall, but only for a moment, time enough to catch our breath again.
IFM ay aking best friend. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled, I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look, then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dreamed, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seemed to come to me somehow. Baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak, JB Bagoong. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. E-enjoyin mo mong tay biyahe ha. Bayar ka lasirin. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang
wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, limang piso, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance. Assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Maki-jamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay, 10:21 na.
That Time Check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. That Time Check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Dado Cancionero, Ella Lambingera. Happy birthday! Hoy, sa mga best friends natin dyan na nagbo-birthday! Eto na ha, bati na natin yan at syempre pwede pang ihabol yan sa aming iText line, that is 0949-614-0306. And pwede ka rin bumate 0919-411-7714. At syempre, unahin ko na batiyan ang aking instructor, Sir Peter Dalokdok. Happy birthday po sa inyo. Hello po, happy birthday. At ito naman, happy birthday daw sa kanyang Junakis na si Kyle dyan sa may Karanglaan District, Dagupan City. Uy, ito naman, sabi niya rito, pabati po ng happy birthday ang aking pong brother na 21 years old na ngayon. Debut niya. Ang kanyang pangalan ay John. At pabati na rin po ang kanyang mga kapatid na andito ngayon. Ayan. So, hello po. Happy birthday! Happy birthday! At syempre, eto pa, meron pang humahabol sa ating text line, best friend Dado. Eto, sabi niya rito, hashtag IFM best friend mo. Wala nang birthday. Wala na. O sige. Mga best friend, ang inyong ka-hashtag birthday sikat, walang iba kundi si... Alam mo ba yan? Marami kasing ganyan eh. Walang iba kundi si... Walang iba kundi si Bruce Lee! Ito si Bruce Lee, mga best friend, kilala sa totoong pangalan na Lee Jun Fan. Nako, best friend, isa po siyang professional actor. At maliban doon, martial artist din. At syempre, mga best friend, eto ha, ang ilan sa kanyang mga movies ay Enter the Dragon, Fist of Fury, at Way of the Dragon. Actually, siya yung pinaniniwalaan na nagpakita ng totoong martial arts through totoong martial arts sa pagdating sa ganyan. Wow! Ang dami niya ang nakalaban eh, di ba? Siguro yung mga best friends natin na may birthday din ngayon, talagang idol nila itong si Bruce Lee, diba? Gaganon din siguro sila. Magaling! At meron siya, ito ang kanyang pinaniniwala. Isa sa mga quotes niya, adapt what is useful, reject what is useless, and add what is specifically your own. Tama nga naman. Ay, so, kailangan ng innovation, hindi kailangan bago, diba? O, eto ha, mga best friend, hindi po pasok si Rachel Peters sa top 5. Patayan na ng dyan. Malungkot na sila. Pero okay lang yan. Proud pa rin tayo kay Rachel Peters, mga Siyempre best naman, friend. di ba? Dapat wag po natin siyang i-down since alam naman po natin na siya yung sa atin, nag-represent sa atin. Tama! Doon sa Miss Universe. Muli, mga best friends, sa mga nagpa-birthday dyan, ang aming pagbati ng Happy Birthday! Babalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Together
it's all because of you. And now you're gone away. All I do is wait for you each and every day. But now you're gone away. All I do is wait for you each and every day. Oh, I'm waiting for your love. I'm wondering where you are. Are you with another guy? Are you showing him the world? I'm waiting for your love. I wanna see your smile brighten up my day. Yes, I'm waiting for your love. Yes, I'm waiting for your love. Hope you like it. Take good care of all those things that we have. I've been looking for a way for too long now. Seems like everything must come to an end. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Time after time, nothing that I can do. Knowing your ways and loving your ways, but not getting through at all. Day after day, leaving the past behind. Coming to terms with stitches and burns and learning to fly again. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. I aking best friend. Ang lakas ng ulan. Sakto. Baha na naman dito. Lagyan ko to ng kahoy para tawiran. Pera na naman to.
Pera na naman. Sandali. Matanda. Ito matanda tumawid. Hoy! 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 Matanda! Ba't tumatawid ka dyan? Bayad ka dito, magbayad ka! Hoy! Anong pinagsasabi mo? Ha? Hindi mo ba alam na ako ang kapitan dito? Kung hindi dahil sa akin, hindi baba dito. Ang klasik talaga. Klasik! With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, big complex, and iron for my day. Dermatologist tested Kojic by shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 20 those for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017.
Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng ting-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 10:41 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of the dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together.
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, the more you hate, the more you love. Baka nga para kayo sa isa't isa. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pia Wurtzmings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi na aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Mas lalong titibay ang iyong loob kasama ang Tanduay. Tikman ang Tanduay Light na may special rich blend para sa saktong tamis at aroma. Kaya patibayan ang ating samahan kasama ang Tanduay Light. Mabibili ito sa mga leading supermarket at mga suking tindahan. Drink responsibly. Anong oras na? Ay, 10:51 na. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That Time Check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Tado Cancionero Ella Lambingera. Best friend, dapat bang isakripisyo ang gusto mo para sa ibang tao? Oo, hindi. Siyempre kung bakit, send mo yan sa 0949-614-0306. Eto sabi niya rito,
Iniwan mong bigo ang puso ko. Napaniwala sa mga pangako na pag-ibig mo'y sadyang di magbabago. Ako'y di nagtira dahil ikaw ang siyang lahat sa buhay ko. Baliwala pala sa'yo itong pag-ibig ko. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay makakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di pa ba sapat ang pag-ibig na alay ko sa'yo? Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isang palang taksil ang tulad mo. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay makakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di ba ba sapat ang pag-ibig na alay ko sa'yo? Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Number 8. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got.
song was brought to you by Department of Finance. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Tatalunay likes to, feeling to famous la. Nayari ka. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH-FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Finally, nasa Pilipinas na ang Malkish Chocolate. Well-baked and crackers with crunchy layers at may real delicious chocolate cream. Ang Malkish ay may malt at 66 of B vitamins. Kaya mga mommies, itry na natin ang Malkish for our families. So crunchy with real chocolate. Available ang Malkish sa supermarket at sari-sari store na malapit sa inyo. Anong oras na? Ay, 11:19 na! That time check was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Songs number 10 para sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Number 10, No Promises. Nako, parang nagbabantay yung pagkakasabi ko. No Promises. ng Chet Counts. Mga tao mahilig mag-promise. Nako, sige, kayo na. Number 9, ang kantang Taksil. O, di ba? Pag hindi mo tinupad yung pangako mo, as in, ang tawag sa'yo, Taksil. Number 8 naman, ang kantang You Got Ponytail, I Got to Ponytail. Ang kantang number 8, Ponytail. Yan, kadalasan sa mga kababaihan, hindi po ito nawawala sa kanilang mga bag. Ponytail. Lalo na kapag Hagarda Versosa na sila, they got ponytail. Kung sila ay naglalavada, they got ponytail. Pero syempre, hindi magpapatalbog dyan, mga boys. They got also ponytail. Ewan ko ba, bakit may mga lalaking mahilig mag-ponytail? Yung iba kasi, lad overload kaya nagpo-ponytail. Yung iba naman kasi is, alam mo na, sadya lang talagang long hair sila. Nagpa-mushroom cut kasi. Kaya ayan, pa-ponytail. Ay, naku. Yan ang songs number 10, 9, and 8. Kaya eto na, kumapit ka.
Barkada Songs number 7, 6, and 5. Papasok na sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Bullseye. Number 7. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all our sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby gat, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, prick on his lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Number 6. I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my
Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Number 5. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fais bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego. Esquina a esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin.
para arriba así. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, luego. Magandang umaga, boss. Mag-apply po sana ako ng trabaho dito. Ano namang maganda sa umaga? Hindi tayo close. May dala po sana akong application letter, boss. Mag-apply po sana akong trabaho dito. Anong trabaho? No vacancy. Walang trabaho para sa'yo dito. Wala akong bakante. Naintindihan mo? Ganun po ba? Ano ngayon kung magkatay tayo ng isa dito para mabakante? Gusto mo unahin ko kayo? Ayan! Ang classic talaga. Classic! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Niel Dimesa, Paulo Santos, Luke Nihares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Ang sarap pakinggan, kwento ng pagbabago sa aming bayan. Sa tapang ng pamahalaan, nataboy ang mga kurap at haragan. Ha!
Mga nakakaangat, nagmalasakit at iniaho ng mga nasa ilalim. Sa tulong-tulong kami sumulong. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso, tuloy-tuloy ng umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reforms. Suportahan ang tax reform, no? Nang ang kantang ito'y magkatotoo. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang progreso, tuloy-tuloy ng umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Nako, time first muna sa iyong ginagawa, best of friend, dahil update mo yung listahan mo. Dahil eto na, songs number 7 sa ating Bullseye Daily Top 10 Countdown. Pakilista mo dyan. Number 7, Kissing Strangers. Number 6 naman ang kantang Perfect ni Ed Sheeran. At number 5, Medjente. Yan ang mga kanta na napakinggan mo kani-kanina lang. Mga kantang pasok sa ating Bullseye Daily Top 10 Countdown. Paano ba mag-vote? Nako, ganito lang kailangan mong gawin. Tapos yung cellphone, #Bullseye, space, title ng song and artist natin. At send mo yan sa ating best of friend number 0949-6140-306 or hanapin mo kami sa aming Facebook account, IFM Dagupan. At syempre, gamitin mo pa rin ang official hashtag natin na Bullseye. Umiinit ang panahon dahil magtatanghali na, pero umiinit din ang panahon dahil eto na, songs number 4, 3 and 2 pa rin sa ating Bullseye kasama ang tita mo, Tita Ronnie. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Number 4. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me
even though you mean the most to me. Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. 'Cause every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. Number 3. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young,
kids. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Number 2. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't without you and forever in a minute. That summer night in Tyler says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh, na na. Jeffrey just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. Hey, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, hey, take it on me. Hey, shout the craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah, well, shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me, on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh, na na. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh, na na. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius,
Hindi siya kawalan, best. Kalma lang. Ganon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 11:53 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Naka, best of friend! Eto na! Dahil magna-number 1 na! Konting daldal ko na lang, number 1 na! Sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. At syempre, back-to-back po ng number 1 natin sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Armen News, Nationwide, the Son of the Nation. Makibalita tayo sa mga mainit na balita. At syempre, number 1 din sa Miss Universe 2017 ang South Africa. Napakaganda niya, in fairness. Ay, nako. Ikaw, Bes, sino bang number 1 sa'yo? Nax! Yung mga gustong sagutin ang tanong ko, sino ang number 1 sa'yo? Ano ang number 1 sa'yo? Basta, pag sinabing number 1, ano agad ang pumapasok sa isip mo? Ay, nako. I-text mo na yan agad-agad. Pag sinabing number 1, anong pumapasok sa isip mo? Nako, batiin ko lang yung napakabongga si Manong driver ng Alaminos. Biyaheng Alaminos sa 6160. Hello kay Mario Aquino. Nakikinig daw ng IFM ngayon. Nako, kuya! Ingat ka papuntang Alaminos, ha? At saka, pasalubong. Gusto ko ng Alaminos Longganisa. Sarap, kaso ang lilit. Isang sakmalan lang eh. Nakakabitin. Uy, abangan mo pala ang aking masarap na recipe mamaya ha. 12:00 hanggang 1:00. Tambay ka sa aking kusinang napakabongga. Dahil ang aking kusina punong-puno ng sarap. Mamaya, mapapakinggan mo ano ang masarap na recipe ko, ha? Balikan ko lang, napakinggan mo sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown Song number 4, Sam Smith. Ang kantang Too Good at Goodbyes. Number 3, mga kanta ng mga bagets ngayon, Young, Dumb and Broke. At number 2, bagay na bagay sa mga contestants. Siyempre ng Miss Universe 2017, ang kantang Havana, oh Havana. Ayan. At number 1 po sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Kapit ka ng mabuti dahil eto na, mula kay Moira de la Torre, ang kantang Titibo-Tibo.
This is Number one. Bullseye. Elementary pa lang napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese garter, laruan ko ay text sa cholens. Tapos ko jamming ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero nung makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariband at mag-ahit ng kilay at luson sa mat. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga kanta mong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. Ay, 11:59. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. On board is Tita Ronnie. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With
you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. News nationwide. Ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, pananghalian na po ng Lunes. Ako si Radyoman Badio Veras. At ako naman po ang inyong Radyoman Rod Marcelino, November 27, 2017. Live via satellite, RMN News nationwide. The Sound of the Nation. Ayos ba yung pabitin natin? Ayo. Kasi malapit na yung December 1. Live nationwide, kasama lahat ng RMN stations. Ayun po mga Radyoman sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din sa WRMN New York, USA at sa Facebook, RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Radyoman Rod, mga kasama, umaasa po si Committee on Public Services Chairperson, Senadora Grace Poe, na sisertipikang urgent ng Malacanang ang panukalang emergency powers para kay Paulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Poe, ito ay para mapabilis ang pagpapatupad ng mga proyekto magpapaginhawa sa traffic. Nabatid na 3 linggo lamang ang nilalabi na sa sesyon ng Kongreso bago mag-adjourn sa December 16 para sa isang buwan na holiday break. Kasabay po ito umapila rin si Poe sa liderato ng Senado na isama sa prioridad ang pagpasa sa panukala emergency powers. Ang Senado ay nagsasagawa naman ng marathon session para may pasa na ngayong December ang panukalang 2018 national budget. Hindi po yung tax reform bill. Samantala mga kasama, bukas naman po ang MRT Corporation, may-ari ng Metro Rail Transit Line 3, maglabas ng $150 million para sa rehabilitasyon ng rail system. Ayon kay MRTC President Frederick Paraino, nakipag-usap na sila sa Sumitomo para sa action plan na gagawin sa MRT3 na una na pong inilata kay Pangulong Rodrigo Duterte at Transportation Secretary Arthur Tugade. Ang Sumitomo ay isang Japanese maintenance contractor na nag-design, gumawa at nagmantini sa MRT3 system sa loob ng 12 taon hanggang 2012. Inihayag din ni Paraino na handa ang Sumitomo na bumalik bilang maintenance provider ng MRT3 kung kukunin ang kanilang serbisyo. Ang may responsibilidad sa pagkuha ng maintenance contractor ng MRT3 ay ang Department of Transportation. RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Nasungkit ng pambato ng South Africa na si Demi Nel Peters ang corona sa tatapos lamang ng 66 Miss Universe sa Las Vegas, Nevada sa Amerika. Sa final question ho, pare-pareho ang tinanong siyempre sa 3 kandidata. Ang tanong, what quality in yourself are you most proud of and how will you apply that quality to your time as Miss Universe? Sa kanyang sagot ay sinabi ni Miss South Africa na confidence, strong, at being able to do what is asked for ang kanyang mga katangian. Pinangalaman na second runner-up si Davina Bennett ng Jamaica habang si Laura Gonzalez naman ng Colombia ang first runner-up. If for any reason the winner is unable to fulfill her duties, the first runner-up will take her place. Good luck to you both. The new Miss Universe is South Africa! Si bagong Miss Universe, Demi Nel Peters, ay ikalawa sa South Africa na nakasungkit ng corona matapos ang halos 4 na dekada o 39 na taon. Nakaabot naman mga kasama sa top 10 pero bigong umusa doon sa top 5 ang ating pambato na si Rochelle Peters. Samantala, usap-usapan ang pagbabago sa paraan ng pagpili sa top 16 sa Miss U.
Sa panibagong format, ang 92 contestants ay mahahati sa 3 grupo. The Americas, Europe, at ikatlo yung Asia Pacific and Africa. Diyan sa 3 grupo, pipili ng tiga-4 na kandidata. At kapag nakakuha ng 12, kukuha pa ng 4 na wild card. Hindi naman ako si Richelle Peter sa Asia Pacific and Africa. Napasama naman ito sa nakapasok sa wild card. Sa iba pang mga balita, mga kasama, aminado naman ang Department of Social Welfare and Development na malaki talaga ang problema ng Pilipinas sa malnutrisyon. Kasunod ito ng inilabas na report ng United Nations Children's Fund kung saan 3 sa bawat 10 batang Pilipino ang maliliit sa kanilang edad dahil sa malnutrisyon. Habang 8 naman sa bawat 10 batang Pilipino ang nakakaranas ng physical, emotional at sexual violence. Sa interview ng RMN kay ASEC Hope Servilia, sinabi niyang dahil ito'y patuloy sa paglaban ng bansa sa kahirapan. Totoo naman yan, actually dahil nga yung una, kahirapan sa ating bansa ay patuloy nating pinaglalabanan. Kasama na dito yung sexual abuse, physical abuse, at kung ano pang mga pang-abuso sa ating mga kabataan. Dahil dito, lalo pa nilaan niyang pinaigting ang kanilang mga programa para mabigyan ng financial assistance sa mga pamilyang kasama sa Pantawid Pamilyang Pilipino program o 4Ps ng pamahalaan. Patuloy nating mistrenten yung programa nating 4P para mabigyan ng kaukulang pansin o kahit man lang mabigyan ng financial assistance ang mga pamilya nating mahihirap. At nagkaroon tayo nitong taon lamang yung ating Rise Up City. Sa report ng UNICEF, limitado lamang umano ang mga basic social services sa mga bata para tugunan ang kanilang pangangailangang pisikal at mental, lalo na sa mahihirap na lugar. Kasabay nito, nanawagan ng UNICEF sa gobyerno na paigtingin ang therapeutic feeding at nutrition programs para mabigyan ng tamang pagkain at pangangalaga ang mga malnourished na mga bata. Target po mga kasama ng ASEAN o Association of Southeast Asian Nations na wakasan ang lahat ng forma ng malnutrisyon sa rehiyon sa taong 2030. Ay matapos katiga ng mga member countries ang deklarasyong nagsusulong ng political commitment para mapatatag ang food security at nutrisyon sa sektor po ng agriculture, public health, social welfare at ibang stakeholder. Ang Pilipinas kasi syempre nagplano yan for the 50th ASEAN celebration. Isa dun sa technical preparations, ano yung mga outcome documents na gustong ipasa ng Pilipinas. So ang NNC po, ang National Nutrition Council, siya yung nag-identify na gusto natin itong maipasa during the 31st ASEAN Summit. Nag-target tayo na it's going to be an ASEAN Leaders Declaration. Tinig po ni Gia Ceres Catalina Gawi, Nutrition Officer 5 at Chief ng Nutrition Surveillance Division, National Nutrition Council. Inihayag naman ni PNP Chief Ronald De La Rosa na bumaba po ang bilang ng mga police kalawag sa bansa. Sa kanyang talumpati sa flag raising ceremony sa Camp Crame, sinabi ni De La Rosa na mismo ang PNP Counterintelligence Task Force ang nag-report sa kanya na ang pababa ng bilang ng mga polis. Ayon kay De La Rosa, ibig sabihin ito ay naging epektibo ang ikinasang internal cleansing ng Philippine National Police laban sa mga police kalawag. Pero nagbabala si De La Rosa sa mga natitira pang police kalawag sa kanilang hanay na hindi siya titigil na ubusin ang mga ito kahit pa sa huling segundo ng kanyang pagre-retiro sa PNP. Anya handa niyang pamunuan ang vigilante group laban sa police kalawag. Promise, data promise. Hindi ko kayo atrasa mga eskalawag kayo. Kahit na ako retired na. Baka, diyan pa kayo makakita ng 4-star general, retired 4-star na maglilid ng vigilante against sa mga lukulukong pulis. Baka magbe-vigilante pa ako against sa mga gagong pulis. I will never stop up to my last breath. Si PNP Chief Director General Ronald De La Rosa. Binalaan po ng mga senador na kasapi ng Liberal Party ang pamahalaan sa oras na ibalik muli ni Paulong Rodrigo Duterte sa Philippine National Police ang implementasyon ng war on drugs. Ayon sa mga LP senators, ang nabanggit na hakbang ay magre-resulta sa pag-question sa sinseridad ng Duterte administrasyong resolbahin ang matinding problema sa droga. Ayon kay LP President Senator Kiko Pangilinan, patuloy daw po magalit ang tao sa inaasang pagtaas ng kaso ng patayan kung saan damay pati ang mga inosenteng sibilyan. Hamon naman ni Senate Minority Leader Frank Drilon, dapat patunayan ng gobyerno ang sinseridad sa war on drugs sa pamamagitan ng pag-check na mapaparusahan ang nasa likod ng mahigit sa 6.4 billion peso na shabu galing China
na nakalusot sa Bureau of Customs. RMN News Nationwide. The sound of the nation. At pagbalik sa PNP sa operasyon ng War on Drugs, ikinatuwa ng hepe po ng kapulisan sa Iligan. Ang kasama mo sa balita, radyoman mula RMN Iligan, Jemer Cabanday. Ikinatuwa ni PNP City Director Police Senior Superintendent Leonie Riga ang pag-anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte na ibalik na sa kanilang operasyon ng War on Drugs. Ayon sa hepe ng kapulisan sa Iligan, na isang magandang balita ito para sa kanila para may pagpatuloy nila ang kanilang nasimulan sa pakikipaglaban sa illegal na droga. Simula kasi na ibinigay ito sa PDEA ay halos walang naging operasyon sila dito sa lungsod ng Iligan. Pero nilinaw ni Ga na kahit pa nasa PDEA ang pagsasagawa ng operasyon ay nananatiling mababa na ngayon ang gumagamit ng illegal na droga sa Iligan. Dagdag ni Ga na mas makabubuti umano na nasa kanilang mga kamay na ngayon ang pagsasagawa ng operasyon laban sa war on drugs para tuloy-tuloy na pagsumpo ng illegal na droga sa bansa. Kauban mo sa DXI sa Iligan, Radyoman Jener Cabanday, Tatak RMN. Pagtawag ni Joman Season kay Pangulong Rodrigo Duterte na political swindler, inalagan ho ng Malacanang. Komunistang grupo dapat nang mag-move on sa nilang ideolohiya. Sama natin sa detalye si Radyoman Deo de Guzman. Palasyo ng Malacanang sa naging pahayag ni Communist Party of the Philippines Founding Chairman Joe Manciso nang tawagin itong political swindler si Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Presidential Spokesman Secretary Harry Roque sa briefing sa Panacan sa Davao City, panahon na para mag-move on ang Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front o CPP, NPA, NDF sa ideolohiyang komunismo o ang Maoist ideology. Paliwanag ni Roque, maging ang China na iniidolo ng mga rebelde ay nag-move on na ng pag-iisip dahil kapitalista na ang mga ito. Sinabi ni Roque na hindi na niya bibigyan ng dignidad ang pahayag ni Season dahil matagal na ang laban ito sa pagitan ng dalawang panig at hindi naman malaman ng gobyerno kung ano ang talagang gusto ng rebelding komunista. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Mandeo de Guzman ng DZXL 558 at ang RMN. Justice Secretary Vitaliano Aguirre kinumpirmang magtitistigo siya sa Sereno impeachment proceedings. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Joyce Adra. Tiniyak ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na magtetestigo siya sa impeachment proceedings laban kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Ayon kay Aguirre, natanggap na niya ang imbitasyon ng House Justice Committee para sa hearing bukas, araw ng Martes. Sinabi ni Aguirre na sa sentro ang kanyang pagtetestigo hinggil sa anyay pagmanipula at pag-antala ni Sereno sa pagpapalabas ng resolusyon ng Supreme Court sa kahilingan ng DOJ na gawin sa labas ng Mindanao ang pagdinig sa kasong rebelyon at iba pang criminal cases ng Maute Group. Una na rin itinanggi ni Sereno ang nasabing aligasyon. Kasama mo sa Department of Justice, Radyoman Joyce Collantes Adra, DZXL 558, Tatak RMN. Alas 12:12 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama ang Kongreso, wala pong kapangyarihan na iparesto ang Chief Justice kapag hindi humarap sa impeachment proceeding. Para sa detalye, si Radyoman Grace Mariano. Samang Grace. Balikan natin, Grace. Go ahead. Minority Leader Franklin Drilon, si House Committee on Justice at Chairman Reynald umali sa mga habang ito. Babalikan natin ang signal ni Grace Mariano, mga kasama. Kampo po ni Chief Justice Sereno humingi ng paumanhin sa name calling na ginawa ng ilang abogado sa Kamara. Para sa detalye, si Conde Bata. Hininga ng paumanhin ng kampo ni Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa naging pahayag ng ilang mga abogado nito na mistulang dog at pony show ang impeachment proceedings ng mababang kapulungan. Ayon sa tagapagsalita ni Sereno na si Attorney Jojo Lacanilao, humihingi siya ng paumanhin kung na-offend man ng mga abogado ng Chief Justice ang mga kongresista na bumubuo sa impeachment committee. Gate ni Lacanilao, kung nakapagsalita man ng ilang mga abogado ay hindi naman ito sadya at nais lamang na igiit ang mga karapatan ng Chief Justice. Nais lamang anya na bigyang diin ng mga abogado nito ang right to counsel at katawanin siya ng kanyang mga lawyers. Anya, presumably innocent pa rin si Sereno dahil hindi pa naman nako-convict ang punong maestrado. Nire-respeto din ng kampo ni Sereno ang proseso ng impeachment proceeding. Nauna dito ay nagbanta si Justice Committee Chairman Reynaldo Umali na gagamitin ang coercive power ng Kamara kung magpapatuloy pa rin ang mga abogado ni Sereno sa name calling sa impeachment procedure ng Kamara. Kasama mo sa Kamara, Radyoman Conde Patak ng DZXL 558 sa TAP RMN. Balikan natin ang balita ni kasamang Grace. Kongreso po walang kapangyarihan na ipaaresto ang Chief Justice kapag hindi ito humarap sa impeachment proceeding. Radyoman Grace Mariano.
Pinag-iingat nga ni Senate Minority Leader Franklin Drilon si House Committee on Justice Chairman Reynaldo Umali sa mga hakbang nito laban kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Pahayag ito ni Drilon kasunod ng banta ni Umali na ipapaaresto si Sereno sa oras na hindi dumalo sa pagdinig kaugnay sa kinakaharap na impeachment complaint. Babala ni Drilon ang plano ni Umali ay maaaring magresulta sa constitutional crisis. Ipinaliwanag ni Drilon na ang kapangyarihan ng Kongresong magpaaresto ay limitado lamang sa mga pagdinig na naglalayong bumuo o mag-amyenda ng batas. Ang nabanggit na kapangyarihan anya ay hindi maaaring gamitin ng Kongreso sa impeachment proceedings tulad sa kaso ni Sereno. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558, Hatak Arime. RMN News Nationwide. The sound of the nation. RMN News Sports News. Mga kasama, ipagdasal nyo ha. Asam natin ngayon ang Gilas Pilipinas ang pangalawang panalo po sa 2019 FIBA World Cup Asian Qualifiers sa paglaban sa Chinese Taipei alas 7:30 mamayang gabi sa Smart Araneta Coliseum. Nakuha ng Gilas sa unang panalo ng koponan kontra sa Japan 77-71 sa Tokyo noong Biyernes. Balita sa Ibayong Dagat. 22 naman ang sugatan sa pagguho po ng isang disco pub sa Tenerife, Spain. Nahulog mula sa ikalawang palapag ng disco pub ang mga biktima matapos ma-collapse ang dance floor. Sugat at pilay sa panghinabo ng mga biktima na karamihan ay mga turista. Sa mga taga Jensan, ngayon po ang panahalian ito, runaway number 1 pala ang RMN Jensan. Congratulations. The latest survey din. Ay pakinggan po, susunod na ang programa na Pratsada sa RMN kasama si Jordan Britos sa DXMD RMN General Santos. Sama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita yung mga Radyoman. Ako po si Buddy Obera. At Radyoman Rod Marcelino. At ito ang RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Kakaibang sarap ang ihahain sa iyo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. On board is Tita Ronnie. IFM ay aking best friend. Amay kaaway ko't biyahe. Pinasultoak at sa bukto. Nayari ka. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367.
12:20 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Tita Ronnie. IFM, ang best friend ko, Dugatan! Nako, nag-uumpog-umpugan na naman kayo dyan. Ay, hindi pala umpog-umpugan, umpul-umpulan. Pwedeng umpog-umpugan kapag ang tuhod magkakadikit. Pero dahil magkakalayo naman kayo, sige na, kumpul-kumpulan na lang. 12:21 on the clock. Ano daw masarap na ay sa tanghalian ngayon dyan sa inyo? Nako, dito sa IFM, merienda na, tanghalian pa. Balik na rin natin, tanghalian na, merienda pa. Dahil ang recipe natin ngayon ay potato lollipop. Dalawang main ingredients lang ang kailangan para makapagluto ng potato lollipop. Potato and carrots. Yun lang. Pero kung gusto mo lagyan ng cheese on the ilalim and meat bilang another pampalasa, why not coconut? It's your decision. Basta ako, ang gusto ko lang potato and carrot. That's all. Kaya halika, pasok ka sa aking kusina. Ayan, dito sa aking kusina, kasalukuyan ako ngayon ay nagpiprito ng deep fried na potato lollipop. Alam mo ba, best friend, very suitable ito, lalo na kapag ang mga chiketings mahilig talaga sa finger food. Oo. At syempre, mahilig din sa French fries. Kaya bago mo i-introduce ang French fries, i-introduce mo muna ang napakasarap na potato lollipop. Dahil bago nagkaroon ng French fries, ganitong klaseng pagkain muna. O, diba? Kaya ikaw, galing tumambay sa kusina ng Tita ng Bayan, Tita Ronnie, para araw-araw nadadagdagan ang recipes na alam mo. Ang kailangan lang natin gawin, best friend, ay kung meron kayo dyang kakilalang gumigiling-giling, gilingan ng karne, yan. Magpagiling kayo ng patatas, combined with carrots, combined with sibuyas, bawang, ayan. Tapos, konting luya lang, ayan. Ipagiling nyo na para mas mabilis yung trabaho. Pero kung medyo wala kayong kakilala, kasi nga hindi kayo lumalabas kadalasan ng bahay, tadtarin nyo na lang. Kayang-kaya nyo yan. Muscle kung muscle ang labanan. Tad. Tapos sa inyong plangganang malinis, haluin ito ng bongga-bongga pagkatapos hugasan. Lagyan ng salt and pepper pampalasa. Tapos, yun na. Gawin mo lang siyang bola. Tapos, i-deep fried. Ganun lang. Meron ka ng potato lollipop. Kung gusto mo lagyan ng cheese, pwede yan. Pwede mo lagyan ng meat, pwede rin yan. Kung gusto mo ng maanghang, pwede yan. Diba? Lahat, pwedeng imbentohin. Basta ang kasama mo ang tita mo, Tita Ronnie. Text mo ako, ano masarap na ulam dyan? Dahil mamaya, yan ang bibida sa ating kwentuhan. Magbabalik ang programang Ay sa Tanghalian pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Tita Ronnie. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkapaiter. Mula kaskolon, memorize pagyod ang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm holding a girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di-di-di-pa-pi-pi-ri.
I have someone just like her, my morena girl, my morena girl, my morena. I know ikaw original gista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muskit ubit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Maunin akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, maunin akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, mutuo ko forever. Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumungkong traffic sa Mandaw ay ano lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-pili, mutuo ko forever. Cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. IFM, ay aking best friend. Binigay mong laki sa buhay, pag-ibig ko'y nabalon ng dilim. Pag-asa'y naglaho na meron ka pang ibang kasama. Kaya ka mo pa huwag mag-alala, hindi na pipilit na muling ibigin mo. Kundi pa sapat ang lahat ng pag-ibig na wagas sa'yo inalay. Sa puso ay bakas lahat ng bagay. Ngayon ay tulala. Manggagalit ka, hindi ko akalain na mapapaikot mo ako sa kasinungalingan na pinagmamalaki mo pa. Huling-huli ka na nga sa lawak na iyong lihim. Nahukay ko ang kulay mo, sinusunog ko ng tadhana. May pag-asa ba? Pag-ibig na wagas sa'yo inalay.
magagamit ka. Hindi ko akalain na mapapaikot mo ako sa kasinungalingan na pinagmamalaki mo pa. Huling-huli ka na nga, ngayon ako'y nanginginig sa katotohanan. Ika'y mahal ko, pero sa'yo ay kalandian lang ako. May araw ka, ilesya ka, magkakaganti rin ako. Ay, nako. Kumukulog na naman. Bardok! Anak! Opo, Nay! Pakitingnan nga kung umuulan sa labas. Ano ba naman to si Nanay kung kailan tumatanda? Eh, Nay, kailan pa ba umulan dito sa loob? Ay, ay! Classic! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon.
Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod. Kakahintay, kaya sa natitirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik,
nandito lang ako para sa'yo. Para sa'yo. Akala mo hindi ko pansin, ikaw lang naman itong hindi umaamin. Huwag nang mabagabag sa kahantungan. Nandito lang ako para sa'yo. Para sa'yo. Para sa'yo. Para sa'yo. Pwede mong sabihin sa akin mga bagay-bagay na alanganin. Nandito lang ang balikat ko. Nandito lang ako para sa'yo. Para sa'yo. Para sa'yo. Para sa'yo. Huwag nang malungkot, kalimutan ang galit na nadarama. Bibigyan kita ng halaga. Huwag nang umiyak, hindi kita pababayaan. Pangako, andito lang ako para sa'yo. Para sa'yo. Para sa'yo. Para sa'yo. Para sa'yo. Para sa'yo. Mga lumuluhang mata, kalungkutan na hindi matago-tago. Sa isang tingin, akala mo ay okay lang. Nandito ako. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya, tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Pisces, di mo kayang tanggapin na hindi ka talaga niya gusto. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang dalawang empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM.
Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 12:48 na. That Time Check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Department of Finance. On board is Tita Ronnie. Yan, lunch merienda or lunch and dinner. Nako, i-text mo na yan sa akin. 0949-6140-306. Dahil mamaya-maya lang, konting kembot, Dear IFM na. Alam mo na kung ano ibig sabihin yan. Ay, nako. Ito. Sabi ng mga best of friends natin, Lakajad Abong, Texter 1921. Ang tigawan ko dito, Nay. Akyulak dito, Nay. Ha? Hashtag IFM, ang best friend mo, dugatan. IFM, ang ulam po namin ngayon dito ay adobong manok. Kakain po tayo. Nako, Tita Ronnie, perfect magkape ngayon. The weather is so gloomy and nakikinig ako ngayon waiting for Dear IFM. Ay, thank you! Hashtag IFM, ang best friend mo, dugatan. Good afternoon sa'yo, Tita Ronnie. Good afternoon din. Habang nag-enjoy kami dito, nakikinig sa'yo, pa-request ako ng kantang Titibo-Tibo. Uy, Titibo-Tibo po ni Moira De La Torre. Number 1 sa ating Bullseye, Daily Top 10 Countdown. Kaya maraming salamat sa lahat ng mga nagvo-vote. Huwag ko na mag-request. Mag-vote ka na lang. Oo, kasi bawat vote mo, katumbas niyan ng mga, alam mo na, mga bilang sa ating Bullseye. At syempre, mapapanatili o maliligwak ang isang kanta sa iyo. Dahil sa iyo. Kaya pili ka, vote or not to vote. Hashtag IFM, ang best friend mo. Hi, Tita Ronnie, si Roxanne po ito. Kain po tayo. Ang ulam namin ngayon dito ay prito. Kain po tayo. Sige lang. Eat well, ika nga. Hashtag IFM, ang best friend mo, dugatan. Masanto si Ogtod, si Tita Ronnie, si Siraminata. Nako! Sinigang, kain po tayo. Sige, kain ng kain. Ang mga taong, alam mo na, kayod ng kayod. Dahil bawat hirap, kailangan meron kang kinakain. Dahil kailangan mo ng maraming lakas. Speaking of that, nako, eto, sipsipin ang iyong lakas dahil programang Dear IFM susunod na! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And though the road is long, I look up to the sky, and in the dark I found lost hope that I won't fly. And I sing along, then I sing along. I got all I need when I got you and I look around me and see sweet life. So like in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. Can't stop my heart when you shine it in my eyes. Can't lie, it's a sweet life. You're stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. 'Cause you're my flashlight. You're my flashlight. You're my flashlight. Oh, I see the shadows long beneath the mountaintop. I'm not afraid when the rain won't stop. 'Cause you light the way.
FM ay aking best friend. Sana'y magkasama tayo sa Pasko. Nalulungkot ako, hinahanap-hanap ka. Nasaan ka? Tuwing ikaw ang makakapili, anong saya, anong ganda ng paligid ko. Pagkasama ka, o kay saya ng araw ko. Puso ko'y sa'yo inabot, walang ibang hinatugan. Ako'y sa'yo, panaginip ko, nagkasundo tayo. Sana'y magkasama tayo sa Pasko nito. Nalulungkot ako, hinahanap-hanap ka. Sana ngayon'y narito ka hirap. Ako ngayon'y nag-iisa. Ikaw lamang ang ibig ko. Pasko'y ikaw lamang. Sana'y magkasama tayo sa Pasko nito. Nalulungkot ako, hinahanap-hanap ka. Nasaan ka? Sana'y magkasama tayo sa Pasko nito. Nalulungkot ako, hinahanap-hanap ka. Nasaan ka? Sana'y magkasama tayo sa Pasko nito. Nalulungkot ako, hinahanap-hanap ka. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels,
Umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay! 101 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. On board is Tita Ronnie.
After painting the town, you see I'm almost IFM ay aking best friend. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin, kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik.
That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. No siya pa may akautang? Si Katuni maingungot no singilan? Nayari ka? Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Best Friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijaming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man Mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? 1:12 na! That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Lunes, nandito na. Yapa! Muli nagbabalik po ang programa Dear IFM na inaabangan mo mula Monday to Friday. Kasama pa rin ang tita ng bayan. Ako! Bawal ang iyakan kapag programa ko, ha? Pero kadalasan yon ang nagiging emosyon natin. Naiiyak, nanggigigil. Dahil ang bawat kwentong napapakinggan mo ay kwentong ikaw mismo ang nagsulat. Ikaw mismo ang nakakaranas. Hashtag Dear IFM, programang handang makinig sa'yo. Ano ba ang kwento mo? Ikwento mo na yan sa akin dahil kung yan ay sulat kamay, pwede pong tanggapin. Pwede mong i-message yan sa aking Facebook account, IFM Dagupan. At sagutin maya-maya ang aking katanungan. Pwede mo rin akong kulitin. Pwede kang pumunta dito sa IFM 3rd floor, Marigold Building, MH Pilar Street, Dagupan City. At higit sa lahat, ikaw ngayon na nandyan, nakaupo lang habang nag-enjoy. Ayan, timpla ka na ng kape mo, best. Dahil yung kwento natin, mapapakinggan mo na. Uy, nako. Ako din, Maya. Timpla na lang din ako ng kape ko para ma-enjoy ko ang Dear IFM. Dahil susunod na yan, in a little bit lang.
Diyan ka lang. Samahan mo ang tita ng bayan, Tita Ronnie. Hashtag Dear IFM presents LDR. Kilala natin ang word na yan, LDR. Ang acronym pala na yan. Dahil ang acronym na LDR, ang ibig sabihin ay Long Distance Relationship. Ikaw, andyan sa bahay nyo, at ako naman nandito sa IFM, long distance. Kung lalakarin mo, long distance talaga, di ba? Pero yung mga best friends natin na dagat ang pagitan, oo, na kailangan mo pang magbarko, kailangan mo pang mag-aeroplano para lang masabing finally magkasama na kayo. Yung mga kasabihan na we are so close yet so far. Oy. May mga kilala ka bang LDR? Nako. Sila daw yung mga matitibay ang relasyon. Daw susubukin talaga ng panahon ang pagsasama nilang dalawa. Hashtag Dear IFM presents LDR. Handa ka na ba? Eto na. Dear IFM, ako nga po pala si Leo. 29 years old, single po ako sa loob ng 6 na taon. Walang girlfriend. Ewan ko po kung bakit. Nagkaroon naman po ako ng unang girlfriend nung ako ay nasa 2nd year high school. Nakilala ko po siya dahil sa kabarkada at kababata kong babae sa lugar namin. Ang pangalan niya po ay Hibeba. Ahead po siya sa akin ng 1 taon. Taga-Pasig po siya habang ako naman po ay taga-Makati. Naging masaya naman po ang relasyon namin. Sa katunayan nga po ay legal kaming dalawa. Kilala ako ng nanay at mga kapatid niya. Habang nasa ibang lugar naman ang kanyang ama. Ganon din naman siya sa pamilya ko. Kilala din po siya ng buong akin ko. Doon din po ako natuto kung paano magmahal. Andun yung aabangan mo siya ng uwian, susunduin mula eskwelahan, at ihahatid sa kanilang tahanan. Umabot naman po kami ng 6 na buwan. Nag-umpisa lang naman magkalabuan nang dumating na ang kanyang ama. Nung una, sabi sa akin mag-cool off lang daw muna kami. Kasi ayaw daw ng ama niya na mag-boyfriend muna siya. Although tanggap naman ako ng nanay niya, pero dahil nga ama na niya ang nagsabi, wala kaming nagawa. Wala akong magawa. Nag-cool off nga po kami. Pero makalipas ng 2 buwan, tumawag si Beba sa akin. Bandang 8:00 ng gabi, umiiyak siya habang sinasambit ang mga Leo, mista ka la. Pasensya ka la, tatimawag ak yan ibagalabat yan, mista ka la. Agko anta, paano ko yan ibaga, balot? Kaukulan ko lang talagang nisyan at sika. Sorry, Leo. Aking kaukulan ti man siyan. Ako man so sorry. Si Papa kasi, magpipilunto ak no, sika o manaralak. Aking matatuntan. Babe, antang natatalusan ko iya. Kaukulan mo ni manaral. Balit, di man tatamata mas maumsom manaral ya walay inspirasyon, di ba? Siyak may magmalo inspirasyon mo. Ibagang matinharom ka. Tapanag naganta mo iya. Naga pumasugawang ko na liwa. Babe, laban ta. Pasensya na, Leo, balot. Ang apoy nagawaan ko. Labay ko, balot. Agtusarag Papaklay na kalaban ko. And you let her go. Hanggang sa ibaba na nga po niya yung telepono. Doon na ako nag-umpisang mapraning. Ganun pala ang pakiramdam kapag mahal na mahal mo talaga ang isang tao.
lahat gagawin mo. Nagkataon pa, wala po akong pera. Wala po akong perang pamasahe papunta sa kanila. Pero buti na lang, nandyan po yung BMX bike ko. So walang dalawang isip. Ginamit ko po yung BMX bike ko papunta sa kanilang bahay. Sige, pedal ng pedal. Pedal ng pedal po ako. Hindi ko po nararamdaman ang pagod. Ang tanging nasa isip ko na lamang ay makausap po siya ng maayos. Hanggang sa makarating na nga ako sa kanilang bahay. Alanganing oras na rin ako nakarating sa kanila. Kasi nga sinabayan pa ako ng malakas na ulan habang ako ay nagbabike papunta sa kanila. Kumatok ako sa kanilang tahanan pero walang lumabas. Babe! Babe, si Leo ya! Magpuwi ka tahan! Matungtong ta! Babe, please! Please, matungtong to! Babe! Nararuta ka! Sige la! Ilabang kuya! Panignagan ko inaruta ka, babe! Puwi ka tam, babe! Bumungad sa akin ang kanyang ama. Nakiusap ako kung pwede ko bang makausap ang kanyang anak. Nagmakaawap na po ako. Hindi naman siya tumutol na makausap ko ang kanyang anak. Naghintay po ako ng 30 minutos bago ko makausap si Hibeba. Lumuluha ang kanyang mga mata na parang wala siya sa kanyang sarili. Hindi ko alam kung saan siya humuhugot ng lakas para sabihin sa akin ang mga narinig ko. Pasensya ka lang talaga. Bakit ang gaputa lang talaga? Ang gaputala! Wala na rin akong nagawa dahil matapos niyang sambitin ang mga bagay na yon sa harap ko, umalis siya. Hindi po pinakinggan ang sasabihin ko. Iniwan akong luhaan habang umuulan. Tinahak ko na po ang daan pa uwi. Doon ko naramdaman ang pagod at unti-unting pangihina. Huminto po ako panandalian. Gusto kong sumigaw, gusto kong umiyak, gusto kong magwala. Akin niya. Wala tayong kawaan ko. Kulang na sirimay panangnan ko. May palin na kapanangarot si Kato. At nailaban takamat. Akin na mo agawa na ilaban. Beba. Ay narumag akin na mo ilaban. Inarla may pormaysam. Inarla. Beba! Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but has now become a lie. So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. I just want to look at your face
with the stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace in the cold night. I just can't believe that you are mine now. You are just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be here with forever. All those years I've longed to hold you in my arms. I've been dreaming of you. Every night I've been watching all the stars that fall down, wishing you would be mine. I just can't believe that you are mine now. You are just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to. IFM ay aking best friend. I can still remember yesterday. We were so in love in a special way. And knowing that you loved me made me feel oh so right. But now I feel lost, don't know what to do. Each and every day I think of you, holding back the tears I'm trying with all my might.
you're listening, 'cause it's true, baby. You'll be forever in my heart, and I know that no one else will do, yeah. So before I let you go, I want to say, yeah, I love you. I wish that it could be just like before. I know I could have given you so much more, even though you know I've given you all my love. I miss your smile, I miss your kiss. Each and every day I reminisce. 'Cause baby, it's you that I'm always dreaming of. Because you've gone and left me standing alone. And I know I've got to face tomorrow on my own. But baby, before I let you go, I want to say I love you. I hope that you're listening, 'cause it's true, baby. You'll be forever in my heart, and then 'cause it's true, baby. You'll be forever in my heart, and I know that no one else will do, yeah. So before I let you go, I want to say, yeah. So before I let you go, I want to say, Walang hiya ka! Etong TV, walang hiya ka! Etong ref, walang hiya ka! Ano ba? Etong radyo! Ano ba? Ba't ka na magkakaganyan? Anong problema mo? Problema? Ano ba yung problema? Nagbababae ka, 18 years old pa! Anong 18 years old? Hoy! Huli ka na sa balita! 25 anyos na siya ngayon! Ayay! Ang classic talaga. Classic. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Nako, best of friend, napakinggang part 1 ng kwento natin this afternoon. Hashtag Dear IFM presents LDR, Long Distance Relationship. Mga taong kailangan magsakripisyo kasi kailangan nilang maging malayo sa isa't isa. Kaso, kahit gustuhin nilang mapalapit, alam mo na yon, meron silang kailangang patunayan sa sarili nila o doon nila nahanap yung sarili nila. Kaya yung relasyon na meron sila, tinawag na hashtag LDR. Pero gano'n nga ba katibay, kasakit, o kaganda magkaroon ng relasyon na ganito? Halika, dahil pakinggan natin ang part 2 ng kwento natin this afternoon. Wala na ba talaga? Tapos na ba talaga sila? Kasi hindi pinaglaban itong si Hebeba, itong si lalaki. Sabi kasi ni tatay, no! Ayoko sa kanya. Mga tatay talaga overprotective sa kanilang mga anak, no? Pero halika, dahil itong part 2 natin, ano kaya ang magiging ending ng kwento natin? Abangan. Hanggang sa tanggapin ko na ang lahat ng mga pangyayari. Oo, matagal bago ako nakabangon. Pero masasabi kong in-enjoy ko na lang ang pagiging single ko. Nagbakabisi-bisihan sa mga ibang bagay para lang makalimutan ko siya. Hanggang sa mapadpad ako dito sa amin, ngayon sa probinsya, dito po sa Pangasinan. Okay na ako. Happy being single.
nag-aaral po ako ulit. Dahil nagkaroon kami ng long weekend at may sinadya ako sa Maynila, sinamantala kong magbakasyon kahit 3 araw lamang. Sa pagtambay ko sa tapat ng aming bahay habang naggigitara, nang biglang isang babayang dumaan sa aking tapat. Talagang nahuli niya po ang atensyon ko. Matangkad siya, hindi naman kaputian, at hindi rin naman kaseksihan. Pero bakit ganito ang pakiramdam ko? Pakiramdam ko huminto bahagya ang paligid. At tanging siya lang ang nakikita ko. Namamalikmata ba ako o hindi? Pero sa tingin ko, nakatingin din po siya sa akin. Tignan mo nga naman po ang pagkakataon. Boyfriend ng pinsan ko, ang kapatid niya. Kaya mabilis po kaming nagkakilala. Kinabukasan, bumalik na po ako sa Pangasinan. Lumipas ang 4 na araw at nagulat na lang ako nang biglang may nag-miss call sa cellphone ko. Upaya? Siak manaya si Mengay. Mengay? Supatay Mengay. Amay agi ng Krisanto. Amay anang nang mon manuya gada arap na abong yu. Okay. Anunutang ko la. Si Kamanaya man. Kumusta ka lang? Apa-text ka? Ayos akbot labat si ka. Nya, ayos mo labat. Kulang mo natan ay. Takala kasi nananang. Wajalat Pangasinan. Akin na. Wala traso si rin si ka. Anggap mo mat. Manaya. Agtakala nananang dya. Nalakmot so number mo dyan kapinsan mo. Namimiss mo, amo? Pag-ibig na kaya pareho ang nadarama. Ito ba ang simula? Nagkamabutihan na nga po kami. Naramdaman ko na naman po ulit yung kiligin, yung magmahal, yung magbigay ng effort, at kung ano-ano pa. Basta ang alam ko lang po, masaya ako ngayon. Gusto ko siya laging kausap, laging kakwentuhan, hanggang sa halos buwan-buwan na akong naluwas sa Maynila. At dumating na nga ang araw na naging kami na. Opo, sa tinagal ng panahon, may nobya na ako ulit. Masaya ako dahil masarap at masaya kapag may minamahal at nagmamahal sa'yo. Siyempre, dahil long distance relationship kami, walang dahilan para hindi kami magkita. Lahat kayang gawan ng paraan. Lahat kaya ko para sa kanya. Ganyan ang pag-ibig, di ba? Pag namimiss niya ako, kahit 1 linggo pa lamang ang nakakalipas, nung huli kaming nagkita, agad po akong luwas para makita niya ako, para maibsan ang kanyang pangungulila. Tuwing sinasabi niyang miss niya ako, sinusurpresa ko po siya. Kinabukasan, nandun na ako. Madalas ko pong gawin yun. Palagi ko po siyang sinusurpresa. Pag-ibig na natagpuan.